Hey mga kaligos, good morning at welcome back sa aking welcome ulit sa aking channel. And for today's video, babiyahe tayo ng La Union. First booking natin kay Lalamove, and may may nakuha tayong booking sa dun sa bahay na pick up ng ng apps na Lalamove. So may bubukin unang biyahe natin kay Lalamove papuntang La Union kagad. So yan yung pick up location natin. Pupunta tayo ng San Carlos para pick upin yung item na i-deliver natin papuntang La Union. Actually 99 kilometers magmula 99 kilometers, pero yung pick up location natin nasa 11 kilometers. Medyo malayo. Pero okay lang at benamano natin. Buti naman at may nagbubuk na ng Lalamove at nagsisimula ng actually nung nakaraan pa may mga nagbubuk malalayo yung natin. O nga pala bago nga pala natin na simulan yung natin yung pagbiyahe natin. O nga pala, kung di ka pa nakasubscribe nga pala sa aking channel at kung bago ka, huwag mo nakalimutan na i-like, mag-comment, mag-subscribe, and i-click din yung notification para syempre notified ka para sa lahat ng videos na i-upload ko dito sa aking channel. And yung biyahe nga pala natin nasa 99 kilometers magmula dun sa location na pipick upan natin hanggang dun sa pagdadrapan natin ng item. So big shout out dun nga pala sa unang customer natin kay Lalamove dito sa Pangasinan. Unang booking and unang blessing. Ayan, nandito na tayo sa location. Opo, ako po yung nakakuha po ng booking. Uniform kasi nila. Ay, okay po. Sa ito, uniform Opo. na sa... Nay, pwede po ba makaano po ba ng tali? Meron po ba tayo dyan? Hindi kasi ako nakapagdala eh. Pa? Dadali mo ng ganito? Hindi, itatali ko po sana. Nakabag... Opo. Ganito na lang po. Kung may tali po, kung makahingi po ako. Ayan. Ayan yung unang natin. I-deliver natin. Opo. Para alam niya tawagan ka. Opo. Yes ma'am, kunan nyo na rin po ako para Kukuha ng dito. Sa naman yan, sa kampo. Pulis kasi yung mga yan eh. Ay, okay po. Kasi, yatin sana namin. Kasi naalala niya, may lalang mo. Opo. Meron na po dito, kaso bibihira pa lang po kasi. Paano kanya kontak? Hindi, bali yung po ma'am, yung booking niya po kasi na-pick up ko dun sa bahay. Nandun pa po ako sa bahay. So yung... ata niya doon, nakaripot ata doon sa kampo. Opo. Pasensya na po kayo ma'am kasi pa kasi ako, yung nag-asikaso pa ako, may alaga kasi din akong baboy eh. Kaya Sige. Tawagan ko. Kasi, bigla may idol mo. Pag pumunta ka na ng plastic, ay ma'am, i-ano ko na lang, i-secure ko na lang. Cellphone po ba? hindi, kumot lang. Kumot. Kumot. Sige po. Ay. Magkano na itlog ko ya? 150 na? Bawat isang dami. Pati yung itlog na pula. 15 yan pa? 15? Magkano po ngayon ng isang tray? 150 yan siya, parang 5 piso. 5 piso ang isang... Ano ba size nito? Medium size lang. Medium size Malaki na rin Antayin ko lang yung yung kumot. Ayun mga kumot. Yun na lang. Basta sa La Union. Ito na lang. Apo. Uniform yan, hindi siya naka-uniform. Ano po? Hindi siya naka-uniform. Ay, sige lang po. Pagkano daling ko na lang po doon. Iwan niya yung uniform niya. Thank you po, ma'am. Yun na lang. Apo. Happy Mother's Day nga po pala. Ay mga kaliwas, diretso na tayo dun sa pagdadrapan natin ng item. Na-pick up na natin yung unang booking. So, ayan. Yung top up ko na 100, negative kagad 95 kilometers mga kalibas yung biyahe natin for today. Ito yung unang biyahe natin na nakakuha tayo ng booking at unang naging negative kagad yung app natin. Ayan, nakalimutan ko na rin nga pala i-check yung bagahe.
Isa nga pala, bago nga pala ninyo pick upin, isa pa pala sa pagka mag-pick up kayo, medyo ingat lang din kayo sa mga deliveries at kailangan checkin nyo kung ano yung mga laman ng delivery. Wait. Boss, 200 nga. Ay, hindi ba ikaw? Kala ko kay gas. 200 nga. 200, Thank you.
Ay, okay lang po. Police ano pala to? La Union Police Provincial. Okay. Opo, pa-deliver po. Hello, ma'am, good morning. Andito na po ako sa sa La Union Police Provincial Office po. Dito sa HPG office. HPG Office po, saan po ba daw po banda? Doon sa dulo. Sa dulo po. Sa dulo ko. Ay, okay po. HPG, ito. Ayun. Opo. Andito po ako sa may sa labas po. Ay, ma'am. Hindi ka naman nalito. Hindi din naman po, ma'am. Ang nalito lang talaga ako kanina dun sa may papunta dun kasi, ano ba yun? Yung kanina po, yung sinabi nyo kanina. Gcash ko na lang. Ma'am, wala po bang cash? Kasi kailangan ko na pang gasolina pa uwi. Okay lang po ba? Kunan ko. Saan ka? Taga ano po ako, ma'am? Taga Aguilar po ako. Bali yung na-pick up ko dun sa bahay na po. Ma'am, kunan ko muna. Alam mo ka talaga doon. Hindi, ma'am. Bali sa Maynila dati ito po ako dati. Nagkakabuti meron, no? Opo. Pero meron talaga dito. Meron na po talaga dun sa kaso bibihira pa, hindi pa masyadong kilala po. Tapos wala pa akong bag, so hindi pa ako masyadong pasukin ng booking. Okay, Magkano po ba yung nakalagay po dyan, ma'am? saan nila din Wala ba ba kayo pa rin? 622 po. Ayan, actually mga kaligwas, dumating na tayo dito ayan, sa La Union La Union police provincial. So ito yung nga pala yung inabot ng natin, inabot ng 622 yung inabot ng natin ng delivery natin na na-pick up dun sa San Carlos. Ayoko sana kuhanin kasi sabi ko baka ma-scam kasi ang lalayo kasi ng biyahe. Sabi ko, nag-aalangan din ako kanina. So ayun, try ko nga, sabi ko pick upin ko. Ikaw lang ang nandito? Saan po? Ay, ikaw lang ang available man talaga. Opo, hindi, wala po masyado pa pong lalo mo pa kasi doon sa San Carlos. Kaya ako pa lang po yung nandoon sa Tapos ito pa po pala. May pinahabol pa yata po. Nanay niyo po ba yun? Ito po. Ayan. Opo. Uniform ko, sir, may iwan ka dito. Kaya ako naka-civilian. Ay, thank you po. Hindi nilagay nung Opo. Ayan, unang kita natin 622. So yun mga kaligos, tapos na natin yung yung deliver natin. Ay, napakalayo. Naibigay exact amount 622. Bali nga pala si ma'am, nag-try lang daw siya na mag-book kung meron kukuha. Buti na lang daw meron daw na lalamove doon na nakatabay doon sa parting San Carlos. Actually, yun nga kanina, na-mention ko kanina nung babiyay tayo na marami kasi talagang booking na na malalayo si lalamove yun. Sabi nga ng isa sa mga rider ng Easyman, sabi niya malalayo yung biyahe nga daw ni lalamove. O ayun, buti na lang nakuha ko yung booking ni ma'am. Actually, ayoko talaga sanang kunin pa kasi baka mamaya kasi scam. Kaya ayoko hanggat maaari kumuha ng booking na malalayo. So ayun, shoutout nga pala ulit kay ma'am sa unang customer natin. And unang nagpa-negative ng lalamove up natin. Negative kagad tayo, sigurado. So mga kaligos, sa ngayon hanggang dito na lang muna yung ating video for today. And sana nag-enjoy kayo dun sa pagbiyahe natin at sa pagdi-deliver natin. Thank you ulit at ayun nga mga kaligos, kung di ka pa nakasubscribe nga pala sa aking channel, ayun, huwag mo nang kalimutan na i-click yung subscribe and notification bell, patpahingin na rin ako ng isang like syempre. So ayun, hanggang dito na lang muna mga kaligos. See you in my next vlog. Bye bye and God bless sa inyo lahat. Oop, saan na to? Wala. Iba naman yung tinuro. Naligaw pa yata ako na naman.